Sup guys, kumusta na po kayo dyan at kumusta na po ang inyong mga bike? Nandito po ulit tayo ngayon para i-review ng konti yung nabili po nating second hand na interior tsaka exterior po na gulong na 27.5. Nakamura na po tayo dito mga bossing, nabili lang po natin ng 1,200 sa ating naging kaibigan sa Facebook at kasi naghahanap din po tayo ng gulong para sa ating MPV, pero okay po siya, hindi naman sa good po, tsaka saglit lang daw niya nagamit, 1 beses lang, kaya okay pa po yung mga spikes niya. So tara, tignan po natin kung okay po siya o kung ano. Tara po. Ito po siya mga bossing, nandito siya. So ito na po siya mga bossing, tara po, buksan na po natin para makita natin kung pwede po siya at kung okay po siya. Mga bossing, nakamura na po tayo dito, bagong bago pa po siya, minsan lang daw nagamit ng mayari ito, kaya makikita po natin dito na wala pa po siyang pudpud. And it comes with dalawang free na interior. Okay po siya, wala po siyang singaw at butas, bagong bago po yan. Nabili lang po natin siya ng 1,200, dalawang maxi stars na free flow at saka dalawang interior na gulong. Ang brand yung po nito, bawat isa ay 1,600 pag bago. Pero nakuha lang po natin siya lahat-lahat na dalawang tire na maxis tsaka dalawang interior na gulong. Nakuha lang po natin lahat-lahat na ng 1,200. So, comment down below na lang po mga bossing kung magkano po ang natipid natin. Ayan po. Tanggalin po natin yung rubber niya para makita po natin yung ano, kung talagang pud-pud po siya o medyo bago pa po. Bali ano po siya, folding tire. Po mga bossing, ayan, mukhang wala naman po siyang pudpud, ni gasgas, ni isa, wala damage, wala po. Ayan po, makikita nyo po dito na talagang pati yung pangalan ng Maxis ay intact pa po, na talagang mukhang bago pa, na minsan lang nagamit. Kaya nakaswerte po tayo dito at talagang para sa atin po talaga ito. Matagal na po niyang pinuporsel talaga ito, na actually 1,600 na lahat-lahat, pero sabi po kasi ng owner nito ay binabarat po siya. Mga ilang buwan na po nakaporsel yan doon sa Cavite Bike Changge, pero wala pong bumibili, pero tayo lang po ang nakakuha. Siguro meron na rin silang mga gulong kaya hindi po nabibili, kaya tayo na po ang nakakuha. Maraming salamat po sa owner dito, maraming salamat po. So mga bossing, excuse me po, try na din natin lagyan ng tape itong rim natin para masubukan na rin po natin ilagay itong mga gulong po natin nabili para sa ating MTB project. So kaya po natin lalagyan ng tape ito para maprotektahan sa pagkasira po itong interior na gulong po natin mga bossing. So ang gagamitin po muna nating pang tape ngayon ay itong electrical tape po. Mabisa rin po ito para sa pagpoprotect ng ating interior sa ito po sa ating rim, kasi po yung mga bawat butas po na yan matatali po yan. So kaya kapag wala po tayong ilalagay na tape dito,
upang support ay maaari pong mabutas ang ating interior. Ayan po. Kailangan po pag ilalagay po natin siya, medyo stretch po natin para matibay po ang pagkakabit niya. Bali, ayan po mga bossing. Bali, inikutan ko po siya ng 2 beses para panigurado pong matibay. Ayan po, gagamit po tayo ng matalim na bagay para maputol itong electrical tape. Mag-ingat lang po tayo pag gumawak po tayo mga matalim na bagay, maaari po tayong masaktan o masugat po dito. Yan po mga bossing, kapag nailagay na po natin ang tape or ang electrical tape ay hindiin po natin maigi ito sa pamamagitan po ng ating kamay o daliri para mailapat po siyang maigi sa ating rim. Ayan po. Ayan, mukhang ready na po nating ilagay ang ating interior tsaka ang mga gulong po. Mga bossing, ready na po natin ang ating mga tools at ang ating mga kakailanganin para subukan po nating mailagay itong mga gulong po natin. Yan, tulad ng air pump, kailangan po natin yan. Umurain lang pong air pump yan pero okay po siya. Ang ating interior na gulong, at ang ating pong 27.5 max stars. Ayan po, maganda po siya, wala po siyang gasgas o pudpud na nakikita. Medyo nakamura lang po kasi tayo dyan kaya nakaswerte po tayo dito sa gulong na to at salamat naman sa may-ari nito na nagbenta sa atin. Ayan po, subukan na po natin ikabit sa rim natin itong unahin na po natin itong exterior na gulong natin. Ito na po ang ating interior na gulong. Asya nga pala bossing, ito po ang di tamang paglalagay ng ating interior sa ating mga gulong. Ayan po, mali po yan. Kailangan po ay hanginan lang po muna natin siya kahit konti para kapag ilagay naman po natin siya sa ating gulong ay lapat na lapat po siya. Hindi po tulad ng kapag walang hangin natin ilalagay sa loob ay magbubukol-bukol po siya dun sa loob. Kaya meron pong mga nangyayari na ganyan na hindi po nila nilalagay ng hangin. Kaya yung gulong po nila balubaluktot ang nangyari. So, kailangan po hanginan po muna natin ang ating interior para maganda po ang pagkalapat po niya sa loob.
Yun po mga bossing, try na po natin siyang ilagay. Yan po, kailangan po kapag kamayangin siya, ganito po yung itsura niya. Para madali lang din po natin siyang mailagay sa ating gulong. Unahin po natin ilagay yung pito ng interior natin sa ating pong butas ng rim. Ayan po, kung makikita nyo po mga bossing, mas madali po siyang ilagay kapag kamayangin po ang ating interior. Tapos kapag habang nilalagay po natin ang ating interior, ay siguraduhin po natin nakalapat po siya maigi para kapag nagra-rise na po tayo, wala po tayong maging problema sa atin pong gulong. Ayan po. Ayan, madali lang po ilagay. First time ko lang din po naglagay ng interior yan. Ayan, tsaka i-massage po natin ng konti para mailapat po talaga siya sa loob po ng ating gulong. Check po natin maigi mga bossing kung nakalapat po ang pito sa butas po ng ating rim. Kasi po dyan po minsan nagkakaroon ng butas sa maling paglalagay po ng pito minsan. Ayan po, at ilagay na rin po natin ang kabilang side po ng ating gulong. Yan po mga bossing, saglit lang naman po ilagay ang interior at saka exterior na gulong po natin. Ayan po, medyo dribble-dribble lang naman po natin ng konti para umayos po yung interior dun sa loob po ng ating gulong. Tapos hanginan na po natin para matigas na po yung ano, yung gulong natin. Ayan mga bossing, subukan na po natin na lagyan lahat ng hangin ito pong ating gulong para medyo ready na po siya kapag magra-rides na rin po tayo. Loobin po sana matapos na rin po ang ating MTB build project. Loobin po ng Diyos. Po, medyo okay po yung nabili nating air pump. Ganang-gana po siya, talagang gumagana po. Kahit medyo mura lang po siya, medyo mumurahin lang po siya na air pump, ay okay na okay po siya gamitin. Yan, medyo matigas na siguro yung ating gulong. Mas matigas pa sa gulong ng truck. Hindi, joke lang. Ayan po, okay na okay po siya. Matigas na po.
pwede na rin po natin sambigyan ng konting sound check. Ayan po. Okay, may gulong na kompleto na rin po tayo mga bossing. Ayos na po. Mga bossing kapadyak, bigyan lang po natin ng konting sound check kung nag-iba po yung tunog niya sa ngayon at kumpara nung nakaraan. Ayan po mga bossing, nilagay na po natin ang ating mga gulong at nabigyan na rin po natin siya ng pangalawang beses na soundcheck. Mga bossing, kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayong araw ay paki-like and subscribe na rin po para po ma-notify po tayo sa ating pong susunod po na ating videos. Maraming salamat po mga bossing, drive safe and always, and God bless po sa ating lahat.